Gata. Hi vlog! Welcome to our YouTube channel. So for today's video po ay naisipan namin na maglaro ng bowling. Yan, dahil since nandito na kami sa labas, may extra time pa kami. Yan, nadaanan namin tong bowling. Tingnan natin sa loob kung ano yung mga nandun. Dito yung shoes. Ayan. May mga sizes siya. Ako 24 cm yung pa ako. Ikura. 300 円。Hayay. Yan, eto. Susuotin to. May mga timbang daw to. Mamimili ka kung anong gusto mong ball. Iba-ibang kulay. Doko dem daw yun? Doko dem mo? Ayan o, 4.95 kilogram. Dito 4.5 kilogram. Tara, ganito ba? Ay, umutay. Hachi? Oo. 3.6 kilogram. Ako ready. Ready? Okay. Ayan yung scorer. Ayan, nakalagay yung name ni Kazu. Tapos ako sa baba. Siya muna, tapos ako. 1回目は練習ね。 Ah. Oh, sugoi!で、はじめここでストップするの。ここで止まる。で、ワン、ツー、スリー、フォー。ガター。ほら、ガター。ゼロ。練習だ、練習。1回目は。
やばいな。楽しい。Ang dami pa. Wah, segay. Wow. Napakahirap i-balance. Many hours later. And last round. Ya, done. Take it out. Wow. Ato iko. Ay, done. あ、これ負ける。俺が負けるよ。ひどい成績だね。下手くそね。下手くそだね。しょうがない。これはアコ、イカはこっち。誰が勝ったの？アコがトータル150。イカがトータル154。